Okay, Manu Popcorn. Good morning. Welcome back to my channel, Wendy Vlog. Okay, Manu Popcorn. So, ayun. Nakalabas po muli tayo. Thanks God. And, ayan. Bago ko simulan yung ating vlog mga ka-Tekeboom ay nice kong batiin si nanay ko ng happy birthday sa April 2. And happy birthday na, I love you. At nais ko ring i-shout out si ating Michelle de la Cruz at Mayan Peralta dyan sa may Ramos Pharmacy, dyan sa may Balongaw. So, ayan. Hiningal ulit tayo dahil paakyat nga po yung kalsada doon sa pinanggalingan ko. At ngayong umaga ay pupunta tayo sa Kuyisan, Pure Gold Kuyisan, para bumili po ng itlog tsaka eklog. Happy birthday, Nay. I love you. At bumaba pa yung aking face mask, mga ka-Tekeboom. Sana all bumaba, no? At magsusombrero sana ako. Pero niyahan ko na kasi kailangan enjoyin yung sikat ng araw. Alright. At nais ko rin i-shout out ang Inasal boys na Anggayan Norte, Balongaw. And syempre, nais kong magpasalamat kay ading ka-Teker Charlene Dupitas. At yun, please subscribe po sa kanyang channel, Charlene Dupitas. And isa po ay napakabait na kaibigan at kamag-anak, dahil kamag-anak ko rin po siya. And ayun, ano pa bang sasabihin ko? So ngayon, nakalimutan ko yung petsa, March 30, March 30 ata, March 30 or 31. Ngayon po yung simula ng GCQ dito sa Baguio City, kung saan ay bawal pong lumabas yung 15 years old below at 65 years old above. Hindi sigurado. Nandito na naman ako sa may baba ng Lourdes Grotto ng Baguio City. Hi Baguio. So ang ginagawa ko ngayong umaga mga ka-Tekeboom ay maglalakad po ako hanggang sa may Pure Gold Kuyisan. Para makapag-exercise po tayo at pagpawisan na rin dahil 1 week na po ako rito sa may Baguio, pero konti pa lang po yung pawis na aking natatamasa. Natatamasa talaga. Yeah, Tekeboom. Nandito na tayo sa may Sopalef. Pakaliwa tayo. It's nice to get out. So matagal bago ako nakarating dito mga ka-Tekeboom. At naglalakad na nga tayo dito sa may papuntang Kuyisan Plaza. At hinto muna tayo saglit para makuhanan natin yung view mga ka-Tekeboom, ha. Mula dito sa aking pinaroroonan mga ka-Tekeboom ay mapapansin nyo yung napakalaking painting sa may pader. So nasa harapan ko po yung painting na napakalaki. Ayan. Gawa po yan ng mga magagaling na mga artist ng
Baguio City, Cordillera. At sa taas ay mapapansin nyo, nandyan po yung mga Decepticons. At nais ko rin i-shout out ang aking mga kaibigan dito sa Baguio City. Sila Padre Arnold Mayanggaw, Jan Philip, kay Jinky, kay Shielo, kay Francine, at sino pa ba ang ating i-shoutout sa umagang ito, mga ka-take care. At ayun na, nakakapanibango dahil ayun, daming prutas So mapapansin nyo mga ka-take care po ay naka-face shield po ako at naka-face mask para hindi po tayo mahuli, no? Dahil ngayon po yung start ng GCQ dito sa Baguio City, kaya kailangan naka-face shield po tayo tsaka naka-face mask. Nakakahingal, men. So shout out po sa lahat ng mga magigiting na sweepers ng Baguio City. Ayan po sila. God bless po. At nandito na tayo. Malapit na tayo sa Kuyisan Plaza. Hahanapin natin yung Pure Gold. So Kuyisan Plaza. So hindi ko alam kung nasan yung Pure Gold, mga ka-take care, no? So pupunta tayo sa may likuran, sa may harapan pala. So hahanapin natin. So hindi ko makita yung Pure Gold, no? Morning, ma'am. Ma'am, saan pa yung Pure Gold dito? Direct. Sige. Salamat to, salamat to. So kinuha natin tong laruan na eroplano. So ilalagay na lang natin siguro dito sa gilid, no? Sir, patago po. Lumipad po sa kalsada, lumipad, patago na lang po. Thank you po, thank you po. So kinuha natin yung laruan na nahulog dun sa may harap ng kalsada. Good job! Para hindi masagasaan, no? So hahanapin natin yung Pure Gold dun daw sa may pinaka corner. So nandito na ako ngayon sa may Kuyisan building Plaza ng Baguio City, mga ka-take care boom. So aakyat ba tayo dito or pwede pwede, depende nga kung ano ni Rensen. At diretso tayo sa baba, mga ka-take care boom. Harap. So ang kalsada po na ito, mga ka-take care, ay papunta po sa La Union, San Fernando La Union, itong kalsada po na ito. So nandito na tayo sa may Pure Gold Baguio. Pure Gold Baguio. So hindi na tayo pwedeng mag vlog, mga ka-take care, no? So nandito na ako sa Pure Gold Baguio, mga ka-take care. Papasok tayo sa loob, pero tingin ko bawal mag-video sa loob. So tutuloy na lang natin mamaya. Yeah. So ayan, mga ka-take care boom. At nakabili na tayo na ngayon, muntik na akong mga kalisod. Nakabili na tayo ng papel sa Pure Gold at bibili naman tayo ngayon ng itlog. So dito na tayo sa harap ng itlogan. Alright, Pure Gold. Ayun. Sir, dati extra large siyo, mapuraw. Rin, sir. Adda, sir. May saman nga tray, sir. Plus one. Sir? Ay, may sa tray, sir. Oh, may sa tray, sir. Extra large, sir. Next time lang, sir. Onti box nila. Ay, 1 box siya, sir. Sige, sir, ayos lang, sir. So nandito na ako ngayon sa may sa may itlogan dito sa may Kuyisan area. At binabalot na ni sir yung itlog natin kukunin. Siyempre lalakad ulit tayo pabalik sa may Dominican. At ayun, nakabili na nga tayo ng itlog sa may itlogan, mga ka-take care. At pauwi na tayo.
So nilagay ko lahat yung aking binili dito sa may bag para mas enjoy tayo. So ito, dadaan ulit tayo dito sa may hagdan mga ka-take care. Ginagawa? Malamig yung ice cream. Ata. So dadaan tayo dito sa may gilid ng kalsada, syempre. At naalala ko kanina yung eroplano na laruan. Pinulot ko po siya dahil baka masagasaan. So shout out sa lahat ng magigiting na PNP officers dito sa Baguio City. At pabalik na nga tayo sa ating uuwian. Syempre dadaan tayo dito sa may pedestrian lane. Hopya. Thanks. Also, lakad na tayo pa uwi mga ka-take care boom. At shout out pa rin natin syempre ang Take Care Boys. Tama na dito sa Nagilian Road, Baguio City. Kung hindi ka pa pala nakasubscribe sa aking channel, ay mag-like, comment, subscribe ka na at i-share. Siyempre, click the notification bell all para updated ka sa aking mga videos. Katigis tayo sa next vlog mga ka-Take Care boom. God bless you all. Stay positive. Lagi yung tatandaan, take care boom. Yeah.